Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkweting. Lo, grabe ka man. Para ko nagkakawat ni Waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang Waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba ka inunong diyan digdi sa iriga? Sisigi ay baga. Kunyan, radyo, sonda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tataydo. Sisi, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 1332. 1332. Ay, nako. Berti man, ano? Nisyong, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage. Ang institusyon ng kapulisan para sagutin. Totoo ba ang sinabi ng konsuda na yan na ang kapulisan Pilipino pumapatay ng mga sibilyan dahil sila ay sibilyan? Hayaan naman natin si General Eleazar ang sumagot niyan. Maraming salamat po. Thank you very much, Secretary Roque, sir. Now, let me call on Yusek Rocky Ignacio, sir, for the questions from the Malacanang Press Corps. Yes, sir. Thank you very much, Secretary Harry Roque. So, yung gusto kong banggitin kanina na binanggit Secretary Roque na the PNP, kami po ay willing na yung mga dokumento sa amin na ang depositories Internal Affairs Service is pwede pong available yan na repesuhin ng ating DOJ. In fact, with the guidance of SILG, nung nakausap ko po ang ating minamahal na Secretary of Justice, Secretary Leonardo Guevara, yun nga pong mga cases namin na merong initial, may mga findings of lapses ang ating Internal Affairs Service, ay sinabi po namin na available for them. In fact, 53 of them were already turned over to them. Dahil yung mga remaining, hindi maibigay kasi subject sila pa rin ng appeal or hindi pa tala totally resolved. So in the other cases that we have, on the same manner, wala pong maging problema since we believe that, definitely the DOJ has the imprimatur of the President to conduct its review. Kaya kami naman,
wala man kami tinatago sa aming mga dokumento na yan. Kaya ipapakita po namin sa DOJ. But outside of DOJ, nasa chain of command tayo. And we will seek guidance through the SILG. But with regard to the DOJ, available po yan. At kasama yan sa aming pag-uusap. Kaya gusto po i-clarify, all these documents that we have, pati na rin yung sinasabi natin na imbestiga ng IAS natin, all the cases of anti-illegal drugs operations that resulted in the death of the suspects or even the policeman, pwede po yan na ma-review ng ating ng DOJ. At yung tungkol naman sa inaakusahan ng ating pulis, ay wala pong katotohanan yan. Laging malino naman ang sinasabi ng ating Pangulo. And on the series of conference that I attended, ay lagi sinasabi niya na gawin yung tama. Pero sinasabi rin niya na dapat proteksyon naman ating sarili. Huwag naman tayong papayag na pagdating doon, nando sitwasyon na sa panganib ang buhay mo, ikaw pang unang mamatay. In fact, during my assumption, when I take my oath, I took my oath at the Chief PNP, isang klaro lang ang marching order niya sa akin, do what is right and legal. At kahit sa iba't ibang mga meetings na attendan ko, doon man lagi nag-evolve ang sinasabi niya. Ang kanyang pulis, ang kanyang kasaduluhan ay kanyang mahal na binibigyan ng proteksyon, pero paggawa ng kalokohan ay hindi ko konsintihin. That is why in my case at the Chief PNP, ganun din. Pinakita rin natin, itong mga ibang mga pulis natin nagmamalabis, imbestigahan, and through due process, kasuhan natin yan. At itong mga dating mga nangyaring kaso na, just like what I've said, the documents are available. We'll just seek guidance from the SLG. But wala pong dapat na itago dito as long as if the DOJ wants these documents available for their review. Maraming salamat, sir. Akin na pong tatawagin si Yusek Rocky para sa katanungan ng Malacanang Press Corps. Yusek Rocky, please. Okay. Maraming salamat po. Good morning, Secretary Roque and General Eliazar. Yung first question po ni Laila Salaveria, similar question ni Maki Pulido ng GMA7, Pia Ranyada ng Rappler, Maricel Halili ng TV5, and Joe Montemayor ng Malaya. Ay na rin po ni Secretary Roque. Ang follow-up question po ni Laila Salaveria, Secretary, why won't the just cooperate in the probe to prove the ICC wrong if it is believed it has done nothing wrong? Because in the first place, when we became a member, nang tayo po ay sumapi sa ICC, ang sabi natin na ang korte ay gagalaw lang kapag wala pong mga domestic na mga institusyon na po pwedeng mag-imbestiga. Hindi po tayo pumayag ng ICC ang magsasubstitute sa ating lokal na piskal, sa ating lokal na hukuman. Wala pong hadlang para imbestigahan ang mga kasong ito sa Pilipinas at in fact, marami nga pong kasong nakabinbin ngayon sa hukuman. Hindi lang po for murder, meron pa tayong mga writ of amparo, writ of habeas corpus at lahat po yan ay inaaktuhan ng ating hukuman. Pasensya na po kayo. Naging emotional po ako kanina. Wala po akong binabasa, galing po sa puso yon. Insulto po kasi sa lahat ng Pilipino para sa isang dayuhan gaya ni Bersurda at para sa kapwa Pilipino na magsabi na yung mga legal institution natin sa Pilipinas ay hindi gumagana at hindi nagbibigay katarungan. Insulto po yan. Mako-compare tayo sa mga country gaya ng Darfur, yung mga lugar na wala talagang gumaganang gobyerno. Hindi po tama yon. Tignan niyo po kung sino mga may kaso sa ICC, yan po ay galing sa mga jurisdiction na hindi talaga gumagama ng hukuman. How dare you say that the Philippine legal system is not working? Emotional issue po ito for all lawyers and for all Filipinos. Hindi tayo ganyan sa Republika ng Pilipinas. Question from Pia Ranyada ng Rappler. The ICC prosecutor pointed to multiple eyewitness, NGO and media accounts of police involved in extrajudicial killing related to war policy. ICC prosecutor lacks evidence to determine these killings constitute crimes versus humanity. Kaya nga po sinasabi ko, it will not also be in pursuit of substantial justice. Dahil paratang po yan ng mga grupo na talagang kontra po sa ating presidente. Hindi lang po yung leftist, marami po dyan
legal fronts. Hindi po ako nagre-red baiting. Totoo naman po yun. At halos lahat po dyan na nagrereklamo, kalaban ng gobyerno. Kasama na po yung nagsampa ng kaso na ngayon, malalaman din ng ICC ay tumatakbo para mas mataas na posisyon ng presidente o vice-presidente. Politika po ito. Bakit naman kasi hinayaang mag-proceed ng jurisdiction, ng investigation? Pero ulitin ko po, wala pa pong kaso ang presidente, ha? Ito po, bagamat merong pre-trial chamber na mag-authorize ng investigation, hindi pa po kaso yan. Yan po ay akin to a preliminary investigation na dapat aprubahan ng pre-trial chamber. Matapos po ang preliminary investigation, doon lamang magsasampa ng kaso. At doon sila magkakaroon ng problema. Kasi sa preliminary investigation, hindi tayo magko-cooperate. Hindi tayo magko-cooperate dahil hindi na tayo miyembro. At kahit anong pilit na gawin nila, hindi tayo magko-cooperate. Paano sila makakasampa ng kaso? Makakasampa ba sila ng kaso on the basis of what Joma Sison said alone? On the basis of what Sunny Trilliano said alone? Paano ngayon yan? Next question, please. Okay, Secretary, from Pia Reñado pa rin, if Duterte administration is indeed sincere about bringing drug war abuses to justice, why are the only conviction of drug-related EG case the cops in Kian de los Santos murder? Excuse me. Kailan ba nagsampa ng kaso si Trillanes? 2018. Anong taon ngayon? 2021. Anong stage natin?